say the word and my servant will be healed. The keyword is say or speak the word and my servant will be healed. Okay? This is my preaching this morning and I believe God will speak to us. Just listen attentively, diligently. Don't focus on the things, other things to entertain. Huwag kayo mag-focus just sa listen carefully. This is a wonderful message, I believe. Okay, in the book of just say the word. On this introduction, why the Bible tells us that this man, itong sundalo, a centurion, a soldier, grabe ang kanyang pananampalataya. So great faith, ang kanyang faith. Grabe. So great faith. There are 3 kinds and 4 kinds of faith. There is what we call no faith, little faith, great faith, and so great faith. Okay. Walang pananampalataya, konting pananampalataya, malaking pananampalataya. So great faith. So, iba yung great faith, iba yung so great faith. Pinakamalaki yun, pinakamatindi. Bakit tinugon ng Diyos itong centurion na ito? A centurion is a Roman officer which composed of 100 soldiers. During those days, on the days of Jesus Christ, ang bansang Israel ay nasasakop po under the governance of Roman Empire. Okay? So nasasakop po sila ng patas ng mga Romano. Kaya pag sinabing centurion, sa ibang version po, kapitan po siya sa Tagalog version. So may katungkulan itong sundalo na to. Matindi ang kanyang pananampalataya, so great faith. Kaya nanungkod sa kanya ng ating Panginoon. In the book of Mark chapter 4 verse 1. But he said to them, why are you so fearful? How is it that you have no faith? Nabanggit ko kanina. Okay. Kasi po, ang ating Panginoon po ay nagbi-ministry. Sabi niya, we pass over to the other side. Punta tayo sa ibang bahagi. Kasi nagbi-minister po sila sa isang bahagi. That is in the Sea of Galilee. In the Sea of Galilee, ang below sea level po niyan is, I think, mga 292 meters below or above sea level. Above sea level. So, ang lagi silang merong windstorm doon. Inabutan po sila ng windstorm. Walang panahon po yun. Kasi sa Sea of Galilee po, may mga bundok po dyan. Dahil dyan po, naglalakbay po sila, galing po sila. Kaya sabi ng Lord, we cross at the other side. Pag sinabi ng Lord na we cross, we pass over to the other side, sigurado po yun. And at the midst of their travel, karoon po ng windstorm. Tutulong ang ating Panginoon sa likod. At naglilimas yung kanyang mga lagat. Napupuno ng sabi nila, did you not care for us? Hindi mo palitala na tayo malulunod. Hindi nila lagpasan pa sila. Amen? Anong ginawa ng ating Panginoon? Why you so fearful? Bakit takot na takot kayo? Wala kayong pananampalataya. Alagat walang pananampalataya. During that moment, wala silang pananampalataya. Dapat, meron silang pananampalataya kasi kasama nila si Lord. Ang dami pong miracle. Kita po nila yung mga miracles ng ating Panginoon, casting of demons, disease, lahat ng uri ng diseases, gumagaling. Nakalimutan nila na kasama nila ang Lord. Kaya sabi niya, why you so fearful? Bakit kayo natatakot?
And the Lord rebuked the wind. And the Lord rebuked the sea. Eh sabi niya, sin, yung hangin, the wind shall be ceased, and be peace and be still, ang sabi niya doon sa dagat. Peace, peace still. Kailangan kumalma ka, alon. At ikaw hangin, pumayapa ka. Umimpil ka. I-reduce the problem. Na? Yung problema po nila na malakas ang hangin at malalaking daluyon ng alon po, i-reduce. The Lord rebuke. Yung problema po, hinarap niya. Hindi sila muna. Hinarap niya. Oh, hangin, pumayapa ka. Alon, magkalmante ka. And after that, the disciples, sabi nila, what manner of this kind of man? Sino ito? Even the wind and the waves obey him. Kaya nawalan sila ng pananampalataya. Nagtaka sila, bakit? Nagtulad po sila. Kaya nawalan sila ng pananampalataya kasi ang tingin nila kay Jesus Christ, man. Nakalimutan nila yung mga miracle. Siya po ay God in the flesh. Amen? Nakalimutan nila. Alam niyo, kayo mga nanampalataya, minsan nakalimutan natin yung mga pagkilos ng Diyos ng buhay natin. Dami na tayong patotoo. Amen po? Pinagaling na tayo, nagkaroon na tayo ng kapayapaan, kagalakan, tinukon na tayo ng ating Lord. Kaya lang nawawala yung ating pananampalataya pag dumarating yung matitinding storm sa buhay po natin. Number 2. In the book of Luke chapter 12 verse 28. If then God so clothes the grass which today is in the field and tomorrow is thrown down in the open, how much more will He clothe you? Kadalasan po, ang tao po, kunti lang ang pananampalataya pagdating sa basic needs. Kaya sabi niya, consider the lilies of the valley. Consider the birds of the air. Dito, storm. Hindi sila nag-store ng kanilang mga pagkain. Yet the God of the Father feed them. Even Solomon cannot array this lilies of the valley. Hindi mo may kukumpir kasi dinadamitan sila ng ating Panginoon. If the lilies of the valley, natutuyo yan at kinabukasan, wala ng value, how much more that you are created by God? You are much more valuable than the sparrows, than the birds, and than the lilies of the valley. Basta hindi tayo. Makakainin kayo ng Lord. Kaya kayo mamananampalataya. Huwag magkaroon ng little faith pagdating sa basic needs. Because God provided that. Before you ask, God will give you the basic needs. Kaya ayaw ng Lord ng anxious. Ayaw ng Lord ng nababalisa. Tingnan mo ngayong katabi mo kung nababalisa yan. That is little faith. Kadalasan po. Ang mga tao po, little faith pagdating sa basic needs. Nag-alala, di ba tayo? Nag-alala tayo lagi. Kapuputulan ako ng ilaw. Hindi makapag-exam yung anak ko. Wala akong pambayad sa ospital. Pero nakaraos ka. Kasi po, ang basic needs lagi ang tao ay, ang kanyang faith ay little faith, samantalang pinoprovide ang Lord. Bakit ka nag-alala bukas? Why you anxious bit for tomorrow? Why you worry for tomorrow? Let tomorrow will worry for itself. Kaya mo na yung tomorrow, kanya yan eh. Huwag mong pag-alaman yan. And everybody say amen. Number 3. Great faith. The Canaanite woman. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Canaanite. A Gentile woman. Sabi ng Lord, grabe ang pananampalataya nitong Canaanite na to. Bakit po? Nakiusap siya. My daughter is severe, possessed by the demon. Ang pananampalataya niya, because the Lord passed by, gagaling siya. Eh, sabi niya, wala pa akong nakita rito sa Israel. Great is your faith. Let it be to you as you desire. Let your faith heal. Ibig sabihin, gagaling ka sa pamagitan ng iyong pananampalataya. Gumaling yung bata. Bakit? Matindi pananampalataya kay Lord. Ito matindi. Number 4. Ito ang papag-aralan natin.
So great faith. Pinalitan ng Lord yung title ko, seconds lang. Pero yan ang ating pareho lang po. Just say the word. Just say the word. Speak the word. Bakit nagkaroon ng so great faith itong Roman soldier na? Okay, tingnan natin. Number 1. There are reasons why. Because he loves his servant. Now when he concluded all his sayings in the hearing of the people, he entered Capernaum. Verse 2. And a certain centurion servant who was there to him was sick and ready to die. So when he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, pleading with him to come and heal his servant. Makinig po kayo. Isa sa officer, Roman officer. Siya po ay opisyal. He is a Gentile. But he loves his servant. This is the number 1 reason why he built up his so great faith. Kaya nabuo yung so great faith. Yan yung pinakamatinding faith. Yung kanina yung Canaanite woman, he healed through his faith. Yung kanyang servant. She was healed. Demon possessed po yun. Dahil sa pananampalataya ay Kristo, bumalik po. Ito, iba ito. Dito tayo magpo-focus. So, great faith. Bakit nagkaroon po siya ng so great faith? Number 1, if you are an officer of a Roman soldier, it will take you 25 years na hindi ka uwi. That is the, more or less 25 years. Iniwan niya yung pamilya niya, pupunta sa Israel para mamuno, lalo na pag may rangko ka. Ang rangko niya ay sa centurion, officer. So napamahal siya sa kanyang alipin. Kasi ang kanyang pamilya, yung kanyang kasama. Amen? Take note, he was a Gentile. She is a Gentile. He is not a Jew. Kaya lang po sila sumusunod kasi po, the governance of Israel during that time, ang namumuno ay ang mga Romano. Kaya yun ang kanyang reason kung bakit na-build up. He loves his servant so much. Mahal niya. Siyempre wala siyang pamilya, di po ba? Number 2, the reason. Why? And when they came to Jesus, 3 muna po. Okay? So when he heard about Jesus, yung centurion ito, yung officer. Ano yung pinag-iusap niya? He sent elders of the Jews to him. Nagmakaawa, pakiusap, na invite niyo si Jesus Christ dito sa bahay para pagalingin yung aking alipin. Invite, plead, nagsusumamo. Ano raw? Anong pinadala niya? Elders of the Jews. Elders of the Jews. Ganon niya kamahal yung kanyang alipin. Wala siyang kaano-ano dyan. Alipin niya, katuwang niya, katulong niya, utusan niya. Siya yung master kasi siyempre po, kumbaga sa alila. Ganyan niya kamahal. Itinuri niya na pamilya. Pero ang kanyang connection, elders. Pag sinabing elders, brethren, Jews. No dealings between the Gentiles and the Jews. Hindi ka makakalapit dyan. Bakit po? Iba ang Jews. Ano po sila? Pagdating sa Diyos. Yung hierarchy po nila iba. Even the Diyos himself. Kaya pagdating sa gospel, you are being witnesses in Jerusalem, Judea, and in Samaria. Yung mga pure Diyos na nasa northern po, sa Jerusalem at saka sa southern, sa Judea, hindi sila tumataan dyan. Kasi ang Samaria po, isang malaking po yan, probinsya. Na? Isa sa mga probinsya ng Israel na hindi nila tinadaanan kasi mix po ang mga doon eh.
Mix. Ang races doon, mga Samaritan po. Nagkaroon ng mix doon. Kaya sa Jacob's Well, sa Book of John chapter 4, di ba? Dumansa ang ating Panginoon doon sa Jacob's Well. Sabi niyo sa Jerusalem, sabi nung Samaritan woman, nandun ang Diyos niyo. Ang Diyos namin nandito sa Jacob's Well. Kaya iniiwasan po nila yan. Lalo na ito, Romano. Hindi po siya taga-Israel. Taga-ibang bansa po yan. Amen? But he fled because he loved so much for his servant. Kailan kumaling ito? Kasi wala akong pamilya rito eh. Napamahala ko rito. Amen? Pinakiusap pa niya yung mga elders. Nagsusumamo mo siya, in-invite niya sa bahay niya, para para pagalin. Verse 4. Nung pumunta yung mga elders kay Jesus Christ, and when they came to Jesus, they begged Him earnestly. Nakiusap sila kay Jesus Christ. Hindi pwedeng makipag-usap si Jesus Christ sa Gentiles. Through the elders of the church, of the Jews, nagsusumamo po sila. Why? Saying that the one for whom he should do this was deserving. Panginoon, sabi ng mga elders, nakikiusap kami sa inyo. Wala dyan yung centurion. Wala po. Hindi kasama dyan. Inutusan niya lang yan. Sabi ng mga elders, Panginoon, punta ka doon. Yung sa officer na yan, nagsusumamo po siya, in-invite kayo para pagalingin yung kanyang alipin. Why? Because he was deserving. Bakit siya deserving? Bakit siya karapat-dapat kahit na hindi siya makalapit kay Kristo? You know why? First, second reason. Number 2. And when they came to Jesus, earnestly, nagsumamo sila, deserving siya. Pakibasa to. Number 1. First reason, bakit nabuo yung so great faith? He loves his servant so much. Number 2, he loves Israel. He is a Gentiles. Hindi po siya. Ano ibig sabihin? Why he is deserving? Mahal niya ang bansang Israel. Kahit na nandun yung pamamahala, balansi po ang kanyang pamamahala. Hindi po siya nagtatrato ng iba. Alam niyo, pag Roman soldier kayo, pag nagkamali ka. That's why nung panahon po nila, ang patay, ang ano doon, crucifixion. Yung panahon nila, yung batas po nila. Talagang bibitayin ka, talagang iyak ka sa krus. Yun ang kanilang parusa doon. Ganon sila katero. Pero itong centurion nito, itong officer nito, he was deserving. Because he loves a Jews who was his servant. Number 2, he loves the nation of Israel. Kaya very deserving siya. Amen? Ang pamamahala niya, hindi siya tiyero. Kasi nakiusap mismo yung mga elders eh. Hindi pupunta yan si Jesus Christ. Nakiusap lang. Kasi pag yung mga Gentiles, pupunta lang kay Jesus Christ, sumusunod yan. Pag nagmi-ministry po, mabilis po yan. Nalala niyo yung 12 years na inagasan ng dugo? Ama, mahawakan ko lang yung laylayan na kanya garment, I will be healed. And the power of the Lord goes out. Sino yung naghipo sa akin? Yung nagsisiksikan ng mga tao. Ganon katindi ang Diyos na. Ganon katindi yung pananampalataya nito. Amen? Mahal niya yung bansang Israel. Kahit na uusigin siya ng mga Romano. Labag sa atin niya. Pero mahal ko ang bansang Israel. He is deserving to hear his servant. He is deserving to
to invite Jesus in his home. They very deserve it. Bakit po? Mahal na pala niya yung bansa niya kahit na Romano po siya. Kahit nalabag sa batas po nila. Amen po? Kasi ang persecution matindi yan. Pero balansi po siya, matalino itong centurion na ito. Tingnan natin. Number 5b. He loves our nation and has built us a synagogue. He loved the church. Sa katunayan, Panginoon, He is very deserving because He loves our nation, Israel, and He built a church, a synagogue. That's why He is very deserving. Amen? Karapat-dapat siya. Kaya wag mo siyang biguin, Panginoon. Nakiusap yung mga interns. Kasi hindi siya pwedeng umarap. Hindi siya pwedeng umarap. Amen po? At dito, mga kapatid, ibenta synagogue, biro mo, Romano officer, yung siguro yung sweldo niya, inalok niya. Ipinil yung Israel, ipinil niya yung synagogue. Kaya saludo ko sa kanya. Amen? Hindi sila nag-alala, nag-atubili, nung inutusan sila nung officer. Pakiusap naman siya kay Jesus Christ. Ha? Sino ang nagsabi na deserving siya? Yung synagogue? Yung officer? No. Ang nag-report yun ay yung mga elders. Bakit po? Deserving niya, hindi rin niya mahal ang Israel. Pati church, nagtayo. Kaya may sinabuka kami, nagpipilosip kami, nandun kami. Ano sa palagay niyo? Itong Roman soldier na to. Grabe ang kanyang pag-ibig. Grabe ang pag-ibig niya. Kasi po, wala po siya sa Roma. Nandiyan siya sa Israel. Grabe ang kanyang paglilingkod. Bakit? Napamahal siya sa bansang Israel. Napamahal siya sa mga mamayan doon. Napamahal siya. Pati yung church, maaari. Kahit na silent na umatin po siya. Hindi natin alam. The Bible is very silent. Hindi sinabi. Kaya nag-construct siya ng church. Then Jesus, tingnan nyo pakibasa ka. Then Jesus went with them, and when he was already not far from the house, the centurion sent friends to him, saying to him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Nung nabalitaan niya na malapit niya siya sa bahay nila, ano ang pinag-uusapan niya? Away? Okay? Kanina, church. Amen? Kasi hindi makakakalapit siya kay Lord. Ngayon, mga kaibigan niya, sinabi ba yan, sundalo niya? Hindi pwede kasi Roman yun eh. Amen po? Ibig mong sabihin, matagal na siyang naging mamamayan niya. Marami na siyang kaibigan. Kaya pinag-uusapan yung kaibigan niya. Pwede ba? Huwag nang tutuloy si Lord dito sa ating tahanan. Bakit po? What's the reason? I am not worthy that you should enter into my room or my home. Hindi ka ako karapat-dapat po. Hindi ako karapat-dapat. Alam niya. Pero ang Lord pupuntahin siya talaga. Bakit po? Because he is very deserving. Deserve siya talaga. Karapat-dapat talaga siya kasi marami siyang ginawa eh. Marami. Mahal niya yung kanyang alipin. Mahal niya yung bansang Israel. Nag-build pa siya ng church. Grabe ang kanyang ginawa. Pero nung malapit na, makiusap, meron uli siyang, ang tawag nito? Yung advance party, ang tawag nito, yung taga-negotiate. Meron yan eh. Meron siyang negotiator. Ay, hindi ka. Nag-usapan niya naman si Lord na wag nang darating dito kasi nakakahiya eh. Kasi kintal sa makasalanan ako eh. Hindi ako karapat-dapat kahit na pumunta dito, hindi ako karapat-dapat. Kaya sabi niya number 7,
Hindi ako karapat-dapat. Therefore, hindi ko nga inisip sa aking sarili na pumunta rito. He is not worthy. Hindi niya iniisip na makakausap niya. Hindi niya kasi hindi pwede talaga kausapin. Matindi ang persecution pagka kinausap niya. Baka damay siya sa matinding punishment. Kaya, yung area na yan, sa punto niya, hindi niya dapat talaga kausapin. Hindi niya papapasukin. Hindi niya papuntahin kasi hindi siya worthy. Makasalanan po siya, Gentiles po siya. At hindi niya inisip sa kanyang sarili na lumapit sa kanya. Sino raw? Myself worthy to come to you. Pinapasabi niya sa kanyang kaibigan. Hindi ako worthy at hindi ko inisip na talagang karapat dapat ako sa kanya. Kaya hindi ako pupunta riyan. Hindi kami dapat mag-usap. Kasi pag nag-usap kami, baka itidimot ako, baka paparusahan ako, pauwin ako, kasi labag sa batas ng Romano. Kasi sundalo ako. Magkikipag-usap ako sa teacher, makikipag-usap ako sa isinusumpong ng mga Hudyo, na itong teacher na to, nagpa-blaspheme. Itong Panginoon na to, ginagawa niyang Panginoon yung kanyang sarili. Panginoon Diyos yung kanyang sarili. Delikado. Kaya, I never think that myself worthy to come to you. Pinapasabi niya sa kanyang mga friends, sa kanyang mga kaibigan. Ipasa to na malakas. But say the word, and my servant will be healed. Just speak. Sabihin mo lang. Ano yun, no? May yung negotiator niya, pakisabi lang, ano man ang kanyang sasabihin. Yung bili niya sa inyo, tahan-tahan ko yun. And my servant, Will be healed. tahan-tahan ko yun. Bakit? Susunod na verse. Because I am in the authority. I am an officer. For also a man placed under my authority. Having soldiers under me, and I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes unto my servant, do this, and he does it. I am an officer. I have an authority. I have my armies under me. I have my soldiers. I have 1 battalion or 100. I have under me. Pag sinabi ko sa kanila, umayo kayo ron, punta kayo ron, pupunta eh. Pag sinabi niya, come, hindi ka rito, may utos ko sa'yo. Di come, antitas. Ginagawa nila. That's why, sabihin lang ni Kristo, si Jesus Christ, kung ano yung sasabihin niya, gagaling na yung aking alipin. Yun yung hinihintay niya. Amen? Grabe. Just speak the word, Lord, and my servant will be healed. Just say the word. Hindi direkta po yun. Hindi direkta na narinig niya yun. Yung carrier, yung ano niya, yung tagadala ng balita. Manggagaling doon sa manggagaling sa friend. Bakit friend? Yan ang pagkatiwala niya. Kasi pag gossiper yan, dadagdagan niyang balita. Amen? Dadagdagan niya. Yung pabor sa kanya. Ito kaya friend ang tinawag niya. Yung pinapagkatiwala niyang kaibigan. Para hindi magkamali kung ano sasabihin ni Kristo. Alam niyo, pagka-friend ka ni Kristo, pinili ka niya, yan ang forever. Friend. Kagit po, masaya ka na sa lupa. Extended pa yung buhay mo sa kalangitan. Kaya may eternity tayo. Kaya pagka-friend ka ni Kristo, yun ang forever friend. Verse 9. When Jesus heard these things, by the way, when Jesus marveled, what is the meaning of marvel? Astonished, marvelous, wonderful. Alam niyo pag napahanga si Jesus Christ. Nagulat eh. He marveled, he was astonished, and turned around and said to the crowd that followed him,
I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Sa ibang version po, so great faith. Ito yung great faith, so great faith. Matindi ito. And even Israel, hindi ako nakakita niya. Mga anak ko, hindi ko nakita niyan. Pero mo sasabihin niya lang, just speak the word, and my servant will be healed. Oh. I am under authority. Alam ko, if you are under authority, talagang pagpatayin mo yan. I am a blind obedience from chain of command sa soldier. Hindi, I will not ask any more questions to my superior because I am under authority. Sino ko magtatanong? Papatayin mo yan? Sino ko magtatanong? Kasi I am under the authority. The enemies of the state. Kasi I am a soldier. I am an army. And I am an officer. I have my army and soldiers under me. Meron ako 100 na followers. Without any question. Yung pananampalataya tayo, di ba? Kahit na hindi ko siya makausap. Kahit na hindi ako marapat-dapat. Ayaw, Vicenta, hindi siya pupunta dito sa bahay. Sa gitna pa lang, sasabihin niya lang sa mga kaibigan ko, gagaling na. Ganyan katindi yung pananampalataya. Believers, ganyan dyan ba katindi yung pananampalataya natin sa ating Lord? Ang tagal na natin. Sa pananampalataya. Hanggang ngayon, pagdating natin sa church, orasan mo ba? Dapat may appointment na tayo kay Lord. Ang dami ng ginawa ng Diyos sa ating buhay. Dapat datnan tayo ng Lord na masigla. Mainit! Maalap ang ating paglilingkod. We must serve the Lord with gladness. Because we cannot serve the Lord when we are in the grave. No! Now, we must serve Him completely. Not partial. That's what the Bible tells us. Love Him with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Not partial, not half. Brethren, students, wake up. This is a dental. This is an officer. Gusto mo blessing? Just follow the instruction of God. Just obey. Because our God is a God who is a powerful God. Even the wind and the nature obey Him. Even the waves obey Him. Strong waves obey Him. Kaya walang imposible sa Diyos. Matindi ba ang problema mo? Ang tindi ng Diyos natin, pag kilala mo, just say the word. Just speak the word. Ganon katindi ang ating Diyos. Pag pinangako niya, bibigyan niya. Pag sinabi niya, papagpalain kita, papagpalain kita. Amen? Hindi nawawala ng katipisuran habang buhay ka. Noong nakaraan lang, may nag-treat din sa akin. Treat! Sabay na ako sa treat eh. Itutumba kita. Ngayong araw na to, read my lips. Basahin ko raw yung lips. Paano mo mababasa? Di ko raw. Humingi ng pera. Diba? Kanyang anak tao. Parahan yung ilong. Yung titi ng kanyang asawa, nagnanana. Pumunta ka na ba sa barangay? Pumunta ka na ba sa hospital? Ito niya, wala raw nangyari. Oy, libre hospital. Siyempre, humingi ng pera, di kukunin mo yung address niya kung sino siya. Hindi siya nagpapaan. Lahat ng kaanuhan na ito, bakit tayo, araw na ito, sabi ko kay Pastora, siyempre nag-aalala sila. Sanay na ako yan. Bata pa lang ko sa pangangarap, ginawa na akong demonyo. Demonyo ka.
Dami ng treat na nanggano sa akin. Kaya huwag kayong mag-alala. You know what? Because we are serving the living God. Huwag kang matakot sa pumapatay ng naman. Matakot ka doon sa pumapatay ng kaluluwa at spirit. Yun ang katakutan natin. Ito, mga treat. Yun yung matakot. Amen po. Nakalagpas naman ng natural lang sa una, hindi naman tayo sanay sa ganun. Hindi ka makakain. Natural lang. Lumabas na. Kaya itong Roman soldier na to, nag-iingat siya. Grabe oh. Sana ganun yung panahon natin ngayon. Nalulugod ako. Oh! Whether you're a pastor, you're a bishop, we must have a higher ministry. Dapat mag-level up na tayo. Our time, our effort, our energy, our talent, our packets, our treasures. Kanya lahat yan. Kanino may alam future? Student, who is your future? Singles, youth, young people, who is your future? Not your will, not your strength. Our future is our God. He knows the future better than you. Siya nakakalaligid sa lahat. Even I. Even my family. Kaya kailangan just say the word. Sinabi ng Lord, tutungtungan ko yan, tatayuan ko yan, I will obey, I will keep. Hallelujah! Kahit na mayroong self-denial, there are struggles, sabi ng 1 Peter, humanda ka. Because the devil, Satan, is like a roaring lion. Naghahanap po siya ng malalapa, seeking for him, whom he devour. Pag nandiyan ang demonyo, ano sabi ng Lord? Fight and resist! And the devil will flee. Alis yan. You can cast out demons. You can cast out poverty. You can cast out illness and sicknesses and disease. You can lay your hands. You can ask a prayer to the elders of the church. You can ask the pastor, the man of God. You can ask for healing. And everybody say amen. Because alam niyo ang word ng ating Panginoon. Just say the word. Asan na si Lord ngayon? Noong panahon nila, nandun pa si Lord. Where is the word of God ngayon? Pasahin mo na lang yan. Ilagay mo sa puso. Meditate therein day and night. Because the word of God settled in heaven. The word of God is the lamp unto my feet and it's the light unto my path. It is a more than a fine gold. It is a more than a treasures and wealth of this universe, of this earth. Matindi yung salita ng Diyos. Kaya pag sinabi mo sa Lord, just say the word, Lord. I obey and I keep it. Whatever it costs. Whatever it takes. I'll follow you, Lord. And everybody said, demon is a demon of never change. Because he was a liar since the very beginning. He was the father of lies. Kaya pag may ministry ka, you must call a higher, a level up ministry, expanding the horizon, enlarging the coastal territory, enlarging the borders. We must go into all the world and preach the gospel to every nation. That is the Great Commission. That is the mandate of the man of God. Tayo. Inutusan tayo ng Diyos na be witnesses. Nag-witness na ba kayo? Young people, did you witness to your group that our God is a God who is alive? Sa inyong campuses? Family, parents, to your loved ones, to your relatives. Nag-witness na ba kayo? How great our God is? How big our God is? His throne is in heaven, and His feet and His footstool is on earth. Did you witness about God? About the goodness of God?
You want peace? You want blessing? You must be a witness of Jesus. You must go to your own work. Punta kayo, puntahan niyo po siya. And God will never fail you. Hindi ka bibiguin ng Diyos. Whatever the desires of your heart, makalooban niya bigay. Likewise, this centurion, not even and those who were sent, returning to the house, found the servant well who had been sick. Dumating ba si Jesus Christ sa kanyang tahanan? Hindi. Ang dala-dala lang yung sinabi ni Kristo. Just speak the word and my servant will be healed. Dala-dala nilang kaibigan niya. Sino nag-retire? Sino bumalik? Sino pumunta sa house? And those who were sent. Sino yung sent? Negotiator, friend. Okay? Returning to the house. Nag-return. Kasama ba nila si Kristo? Because he's not worthy. Because he's a sinner. Because he's a Gentile. Because he's a Roman soldier. It is against the law. Gumaling. So, palapakan na natin ang ating Panginoon. Ano pang pinagpala? He was deserted. Number one, because he loves his servant so much. Number two, he is deserving because he loves his wife. He is deserving because number three, because he built a church as son of God. Pinagaling pa siya? Gumaling. Ang dami, biro mo, dami siyang negotiator. Elders of the church, his friends, yung servant niya, servant pagagalingin. Anong pakialam ko dyan? Di mamatay kung mamatay. Di ba? Pero ito, he is very much concerned and the soul of his servant. Concerned po siya sa kaluluwa. Kasi sinabi ng Bible, sa kaluluwa na manumbalik sa ating Panginoon, libo-libong anghel ang nagpupunyi sa kalagitnaan. One soul is very precious to the Lord. Kaya kung may mga imbitado kayo na nabaptize, alalahanin ninyo na kailangan lumago kagaya nyo. Amen? Huwag nyo siyang ayahan kasi magkakaroon kayo ng spiritual apostle. Kasi kailangan iharap mo yan sa ating Panginoon pagbalik niya. Asan yung nasulwin mo? Asan yung mahal mo sa buhay? Asan yung parents mo? Asan yung daddy mo? Where is your dad? Where is your dad? Asan si tatay? Asan si nanay? Tindon ni nanay? Tinda ni tatay? Tinada, apa yung awan dati to? Kung natatino ka. Inaret, yun. Saan? Ano yung tatay? Sa Pangasinansi? Ha? Parehas din, di ba? Parehas din. Inaret tatay, inaret nanay. Inaret, yun. Kapatid. Yes. Pusat. Pusat ka. Kapsat. Sa Pangasinansi. Dinari ka mo. Agit. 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 Ha? Agit. O parang hindi na kayo marunong magka-Pangasinansi. Kalimutan na tayo. So, touch naman, we must speak our mother tongue. Ako Ilocano. If I'm Kulino, so speak Ilocano. Sometimes. Para ma-practice. Kasi may mother tongue tayo, di ba? Kaya nahirapan yung aking apo kasi Tagalog. Tagalog, nahirapan sila sa mother tongue. Average lang sila ron. Kahit na paano. Hindi palakon. Ano mother tongue mo? Ilang grades mo? Na mother tongue? Ha? Oh, 82. Si Angel. Di ba? Tanungin natin. Palapakan na natin ang... Okay.
Kilala niyo si Peter? Alagad niya, number 1 alagad niya, inner circle niya. Pag sinabi mong Simon, si Simon Peter yan. Okay. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all the night and caught nothing. Nevertheless, at your word, you just speak your word, I will let down the net. Alam niyo, kasi Panginoon tinawag po sila. They were casting out the net. Kasi tapos na sa paglalampat, nililinis nila eh. At Sea of Galilee. Nililinis nila yan eh. Sabi niya, anong ginagawa niyo? Oh, nangaral ang ating Panginoon, nabuo yung kanilang pananampalataya. Nabuo, Lord, magdamag kami. Mangingista na kami. Alam namin ang orasan kung anong data ng isda. Alam namin ang panahon, magandang panahon. We toiled all the night. Nagpuyat kami. Wala kaming huli. Zero. Sabi ng Lord, okay. Malinis na yung lambat nila. Nangaral ang ating Lord, pakiusot kayo ay nabuo yung kanilang pananampalataya sa kanyang pangangaral. Sinabi ng Lord Master, sinabi ni Simon, all the night and nothing, at your word, I will. Dahil sa iyong sinabi, na kami ay uusot, yung lambat namin, ilalagay namin launch to the deep. Yung susunod yan sa 6. Launch out to the deep. Dahil sa sinabi mo, kahit na malinis na, kahit na pagod na kami, okay na. Dahil sa sinabi mo, gagawin namin. Diba? Dahil sa sinabi mo, Lord, I will bless your children's children. Dahil sa sinabi mo, Lord, according to Deuteronomy 18, ano sinabi ng ating Panginoon sa 18? Kung hindi ako nagkakamali, I will give you power to acquire wealth. We must stand. Diyos ang nagsabi nun. Sinabi ng Lord na, just follow me. Just keep my word. And I will bless you. Just do it. Just obey. Kahit na mayroon mga sagabal. Amen? Kasi yung blessing mo manggagaling sa Diyos. Pag ang blessing mo nanggagaling sa iyong will, madali yan, pero madali rin mawala. At saka hindi ka makukontento. Lagi kang pagod. Lagi kang nakapulyaw at lagi kang nakasigaw. Because of the stress. Sama mo ang Diyos sa buhay mo. Give God a portion to your time. Give God a portion to your talent. Give God a portion to your treasure. That is the secret of success. You want good success? Then you must obey the source of good or good that is good. That is a good success. According to the book of Joshua 1:8. Diba? I have commanded you. Inutusan ko kayo. Be strong and of God courage. This book of the law shall not depart out of your mouth, but meditate therein day and night. That you must observe, or follow, or keep, or obey all that is written therein. Then I will give you a good success. That is the promise of God. Oh, anong success ang gusto niyo? Graduate ka na. May hanap buhay ka na. You want promotion? Oh! Asan ka ng kapilo? 40 years old? Young adult? Pinagpala ka ng knowledge? Share! Gusto mo na lumit up? Isang araw gagamitin niyo? Bakit yun ako? Don't be afraid. Don't be fear. Sinabi ng Lord. David said in the book of Psalms, the Lord is my light and my salvation. I shall not fear. I be not afraid. The Lord is the strength of my life. Bakit ako matatakot? Siyang nagbibigay sa akin ng lakas na loob. Siyang nagbibigay sa akin ng pag-ibig na ubibig sa iba. Siyang nagbibigay sa akin ng pag-asa. Siyang nagbibigay sa akin ng pananampalataya. And my faith must go on. Kailan nagpapatuloy ito? Nung dati, nung bata pa ako, nung faith, nawawala ko minsan, nagdududa ako. Nung pangalawa, little faith na Panginoon. Nung pangalawa, great faith na Panginoon. Ito, pang-apat, higher level, aim high, level up! Nasa so great faith ka na. Hinanapan na tayo ng Lord, kanya-kanya situation tayo according to the measure of your faith.
as a bishop in this church, oh, I want to grow. Lord, ang late of pulpit ako. Kaya nag-ano na ako ngayon ng ganito. Bakit? Ay, I am vision. Hindi tayo pwede dito na magtagal. Punuin mo muna niya. Punuin. Kaya ba natin punuin ito sa tulong ng Lord? Punuin muna. Sigurado ako, ibigyan tayo ng Lord. Ng lugar ng Lord. Na maluwag. Amen? Kasi maraming paparating ng Diyos. Sino ang gagamitin ng Diyos? Yung mga bago? Kayo ang gagamitin ng Diyos. Ang tagal nyo na eh. Ito, tagal na niya eh. Si Torion. Kasi 25-year service po sila bago sila uwi. Yung just imagine, walang vacation yun. Kaya nagpamahal siya sa servant niya. Tayo, mga kapatid, pinagpala na tayo. May pamilya na. Tapos yung paglilingkod natin, parang ano lang. No. Darating ang panahon, gusto mo yung anak mo pagpapalayan, wisdom and knowledge. Bakit kayo natatakot na ipagamit sila sa Lord? Kasi takot kayo magpagamit sa Diyos. Huwag nyo itong gagawin mo kasi, yung iba sinisikreto pa. The secret of success is God. Yan ang sikreto ng success. Kaya, ang daming mga lumalago sa mundo ito, walang exempted. Mamimili yung anak nyo. Ang Diyos ang magmumold yan. Tapos na yung molding period mo. Hanggang 18 years old lang yan. Kaya pag nag-asawa yan ng 25, nakalagay doon, consent of the parents, not applicable in age. Nakalagay doon. He or she must decide. Wala na pagkalan doon kung ikakasal siya sa gusto niya. Kaya sa application sa ating government, pag 25 years old na, not available. Di na kailangan ng consent of parents. See? Gising. Sabi mo siya, sabi gising. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. The world behind me. The cross before me. Iwanan mo na yung world. The world behind me. The cross before me. The world behind me. The cross before me. No turning back. No turning back. Nasa kamay ka na ng Diyos. No turning back. Just go on. I press toward the mark of the prize of the high calling. And God called us to be His children. There is a race that's set before us. Pero natatakbo niya. Whether you like it or not, there is a race that's set before us. On that race, yung pagtakbo na yan, there are rough roads, dusty roads, there are rocky roads. Don't stop. Mag-pause ka lang. Pag nadapa ka, don't stop. Umangon ka. And I'll tell you, the blessing of the Lord be with you. Everybody say, hallelujah. Woo! Just say the word. Grabe pag panghawakan mo sa salita ng Diyos. You never fail. Kahit na may storm, Lord, bigyan mo ako ng trabaho. Ang nakakalungkot, yung iba binigyan ng trabaho. Mas marami yung focus niya sa pagano sa mundo ito. Alam niyo po, sinasabi ng Bible, huwag kang mahumaling sa mundo ito. Pag pinagpala ka ng trabaho, yes. Pero sabayan mo ang paglilingkod.
Retired ka na? Yan yung panahon mo para magano sa Lord. Binigyan ka ng retirement ng Lord. Anong ginawa mo? Binigyan ka ng Lord, 60 years old ka na, 65 ano ba? Ang dami ng achievement sa buhay mo. Diba? Why? Did you give a portion of God? Hanggang ngayon, takot, maglingkod. Hindi ibig sabihin na pag naglilingkod ka, dito ka ng buong araw. Magbigay ka lang ng 3 o'clock habit. Punta ka lang sa OPM. Yung night, yung every Friday natin. Paminsan-minsan, once a month, physical gathering natin. Tapos, pag Sunday service, magpuri tayo. Alas 9, nandito na tayo. Oh, hallelujah. You can feel the presence of the Lord. You can feel the blessings of God. You can feel the healing of the Lord. You can feel peace in your home. You can feel blessing in your family. You can feel everything that is good. Because you follow, you obey, and you keep His commandment. Because that is the promise of God. And the promise of God is not the man that is your life. It's God. Just say your word, God. I will bless. If the word says, I will bless you, God, you must stand. You must hold on His promises. And I will tell you, your children's children will be blessed by God. Hallelujah. Iwanan natin sila na nandun ang pagpapala ng Diyos. The Lord be with you. The grace of the Lord be with you. And the face of God shine upon you. And have peace. And everybody say amen. Lapakan natin ang Diyos. Hallelujah! Glory! Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Basta salita ng Diyos, galing sa kalangitan. Number 2. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach those who dwell in the earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Mga kapatid, ang good news ng ating Panginoon, lahat ng mundo, merong good news. That is the everlasting gospel. If you are a believer, challenge yourself. Hallelujah. Karoon ka ng amon, Lord, kailan ako maglilingkod? May kababayan, may kalalakihan, may young people. Ages of brackets, hindi ka mawala ng ministry sa sila. No, never. Even the kids, meron tayong children's ministry. You belong to the 18 years to 25? Young people, youth. Adult ministry, 35 up to 40. Meron. 40 and above, males and ladies. 60 and above, senior. Who are senior here? Can you please raise up your hand? Oh, we have the candidates. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Welcome to the club. Welcome to the club. Hallelujah! You know why? Pag naka-senior ka na, hindi ka napipila. Pag senior ka na, may 20% discount ka. Pag senior ka na, hindi ka napapakoda. That is the benefits of being senior. Pero mo, naabot mo yung 60 years old. Who want to reach 70 years old? Raise out your hand. Okay, amen. Who want to reach 80 years old? 80 years old, kasi nandun yung benefits natin. Hindi na 100 yan. 33,000 po yan. Who want to reach 90? Another 20,000 yan. Hindi na tayo yung 100 para hindi kayo 100,000. Hindi na. Anong malay mo? Darating ang panukala ng batas. Magiging 1 million yung 100,000. Ayo, yes. Pag nag 100 years ka, ako 1 million na kasi pa ng presidente nun eh. Iba ng inflation rate nun. The purchasing power of peso, iba na. Amen? Yung salamin mo lang dati, yung magandang salamin, 10,000. Baka during that time, 20,000 na. Kaya, ang 100,000, baliwala na. Kaya, baka yung ma-pension ng 100 years, 1 million na.
Doon pala mabubuo yung 100,000. You know why I preach this? Because you have a long life if you follow the Lord. If you obey your parents, you have a long life. If you don't glutton, hindi ka matakaw, your lifestyle. Oh, tapos nangangaral ka pa. Oh, hallelujah. Tapos nagpapakanin ka pa kay Lord. Lord, I need 100 years. Kasi 120 years eh. Oh, 100, may 20 years ka pa. Sino gusto ng 110? Pag pumunakwa mo rin si Tinyal ko, ayaw ko. Ako? I wish. 120. Ano sa Bible? Kung lulubin na rin, appreciative pa ka. 120 kami pa rin. Kasi masarap maglikod sa Lord eh. You never regret if you follow, if you serve God. You never regret. I tell you, hindi mo pwedeng ipagpalit ang Diyos sa mundo ito. Hindi mo pwedeng ipagpalit ang Diyos sa karir mo, sa fame and glory mo. No! Sa dami ng pera mo, hindi mo kayang ipagpalit yan sa Diyos. I never regret when I follow God. I never regret when I become an evangelist, the ordained as an evangelist since 1990. I never regret when I was ordained as a pastor in 2000 or 1998. And I never regret when I ordained us as a bishop on 2018. I never regret. God promoted me this kind of ministry. Amen. President, pray for me. Pray for my family. We have an international church in Qatar, Uganda. May mga itim na tayo na nangangaral at they invited us in Uganda. Yung pumunta ko sa Africa. Oh, yung nagpunta ko sa Africa. Pumunta ko sa US. Kayo mag-TNT ron. Ha? Punta lang kayo kasi kasama kayo sa grupo. May mga kapatira na tayo, Canada. There is an evangelist, marami na tayong kapitara doon. We were waiting for us. Canada, US, Thailand, they are waiting for us. Dalipang nung nakaraan ko, nandun kami sa Indonesia. And everybody said, just pray for us. The gospel of the Lord is reaching forth globally. Yan yun, galing tayo sa Pangasinan. Who am I that God uses international? And everybody said, you just follow together with the pastor. Kahit na maraming friend, sariling kapatiran, sariling leader. Just go on and just focus on the ministry that God has entrusted. He entrusted to me DCLJ, and then I will lift up the name of the Lord wherever I am, wherever I go. I preach His word, no fear or favor. And everybody say, clap ka natin ang ating Pinoon. Oh God, thank you so much. Just say the word. Kaya kung sinabi ng salita ng Diyos, meditate, Lord, just say the word. I am healed. Just say the word, Lord. I am blessed. Not blessing only in financial, not only in works, in my career, but blessing in peace, the fruit of the Holy Spirit, love, joy, peace, temperance, long-suffering, self-control. Hallelujah. Woo. Then you can move on. You can move forward on because God is in you. God is with you. And all us through us. Woo. Hallelujah. Shall we